dito sa kabila, nabubuksan. Yan. Kita nyo naman, di ba? Nabubuksan, nasasara. And then, sa kabila po, hinuksan. Ayan. Oh no! Ayan, ayan, ayan. Kahit pindutin mo po yung button niya, hindi siya nabubuksan. So, paano nga ba mabubuksan yan? Ano ang kailangan pindutin dito sa mga dito? So, hindi ko siya alam. Kaya nag-explore ako kanina habang nakapark yung sasakyan ko, hinahanap ko kung paano yon. So, bali po, ang ginawa ko po, pinindot ko po siya lahat dito. So, may makikita po kayong mga button dito sa kabila. So, nakita ko po itong maliit na to na may door siya na may X. So, pinindot ko po siya. Pag pinindot mo po siya, yan. So, tingnan nyo po kung anong mangyayari, di ba? Ito, no, nabubukas ko na tsaka nasasara. And then, nabubukas na rin po, nasasara yan. Yan. O, di ba? Kahit pindutin mo po yung dating pindutan niya, nabubuksan na po rin siya. So, yun na nga guys. Sa mga baguhan, lalo na sa may sasakyan xpander, ganun lang po ang gagawin nyo. Pipindutin nyo lang po ito. Halimbawa, itong drawing siya na may door, tapos may X siya. So, yan po ang pinindot ko, kaya nabuksan yung kabila. Kasi pag pinindot mo po siya, hindi talaga siya bababa. Hindi yan mabababa na kabilang pinto, ay window. So, ito lang po pala ang pinipindot. Yan.